mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Vaccination rate ng La Trinidad Benguet nasa 70% na. Kaso ng highway robbery sa Tabuk City, Kalinga, ikinababahala ng PNP. Mga tumatakbong Vice Mayor ng Baguio City nagharap-harap. Bangus Festival ng Dagupan City nagsimula na. Pwede bang muling magpakasal habang nakabinbin ang petition for annulment? Ang sagot, alamin sa Ikaw at ang Batas. At bagong Japanese restaurant, kinagigiliwan. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag ng Balem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Target ng La Trinidad Benguet na maibaba na sa Alert Level 1 ang kanilang bayan. Hindi raw ito imposible, lalo na't naabot na ang 70% vaccination rate. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Sa datos ng La Trinidad Tourism Office, hindi bababa sa 2,000 ang mga sasakyan ng mga bisitang namasyal sa La Trinidad Benguet sa katatapos lamang na Semana Santa. So, if you estimate that 2,000 or to 3,000 vehicles per day, or 2,000, kahit na 2,000 times 3 days, 6,000 times 5 days, that's 30,000 to 40,000 visitors who came. So, ito ay dahil na rin daw sa mas pinaluwag na travel restrictions ng bayan kung saan vaccination card na lamang ang kinakailangang ipakita ng mga nais na mamasyal. Nasa Alert Level 2 pa rin ang La Trinidad. Kampante naman sila na malapit na itong maibaba sa Alert Level 1. Tuwa naman kaming magbalita na na-reach na natin yung 70% ng general population. Yun lang, kailangan pa nating abutin yung 70% for the senior citizens kasi yun yung hindi pa po natin naaabot. Isa kasi sa mga requirement ng IATF, apart from yung mga indicators dun sa ating epidemic risk level, is yung vaccination rate. That is at least 70% of our general population and 70% of yung senior citizens kasi nga sila yung vulnerable. 5,758 pa lamang kasi o 57% mula sa target na bilang na 10,082 ang mga fully vaccinated na senior citizens. Ang sabi na, di ba rin matanda na kami? At saka yung nga nila na mga matatanda kung magpabaksin daw lalong may ipik. Kaya patuloy pa rin ang ginagawa nilang pag-iikot sa mga barangay para ipaliwanag at hikayatin ang mga senior citizen na magpabakuna na. Mula kahapon, wala nang naitalang mga bagong kaso ng COVID-19 at wala na ring kasalukuyang mga aktibong kaso sa La Trinidad. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Ikinababahala ngayon ng Kalinga PNP ang serye ng highway robbery sa Kalinga. Grupong may pakana, ine-imbestigahan na. Magbabalita, Charles Limon. Bandang alas 5 ng umaga noong Sabado, pinaputukan ng dalawang lalaki ang isang lalaki sa sitio Alibangbang sa barangay Liwan sa bayan ng Rizal, Kalinga. Sa investigasyon ng Rizal PNP, binabaybay ng biktima ang kalsada sa nasabing barangay nang biglang pinatigil ng mga suspect na kinilalang sina Kent Dalpis at Louis Jetboy Otan. Pakay daw na agawin ng mga suspect ang motorsiklo ng biktima. Nang hindi tumigil ang biktima, bumunot ng baril si Kent at pinagbabaril ito. Nakatakas ang biktima kaya't agad nagsumbong sa mga pulis. Di kalaunan, nahuli ang dalawa. Na-identify natin at nagkandak tayo ng follow-up operations at nakuha natin sa Bulanaw, Tabuk City, Kalinga. Pagdating naman ng alas 7 ng umaga, nabiktima naman ng highway robbery ang isang miyembro ng media sa Tabuk City sa kahabaan ng Barangay Ipil, Tabuk City. Ayon sa Tabuk PNP, hinarang ng dalawang hindi pa nakikilalang suspect ang biktima kung saan tinutukan ng isa sa mga ito ng baril. Dahil sa takot, bumaba ang biktima sa motor nito at tinangay na ng mga suspect pati ang cellphone at wallet nito. Nag-aaralan ngayon ng pulisya ang relasyon ng dalawang insidente. Umagang-umaga na nangyari ito at bandang alas 8 o alas 8 ata yung nangyari din. So pwedeng possible na itong nakatakas na ito na bumaril dito, sila rin o may kasama. So tinitingnan lang natin ang possibility na yan. So we are in contact with Tabuk City Police Station yung mga investigator. Binabantayan din kasi ng pulisya sa probinsya ang isang grupo ng mga magnanakaw na sangkot umano sa carnapping at highway robbery sa probinsya ng Cagayan, Isabela at Kalinga. Bibili sila ng mga second hand na motorsiklo, sasakyan. Dapat ipa-record check muna sa highway patrol for verification sa bills kung wanted ba yan o stolen ba yan o nagamit sa krimen. Sa tala ng HPG Cordillera, mula Enero hanggang Abril ngayong taon, aabot na sa 11 motorsiklo ang nanakaw, 8 dito ang na-recover. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, nagharap-harap sa Baguio Leaders Forum ang tatlo sa tumatakbong Vice Mayor ng lungsod. Inilatag naman ni Councilor Elaine Sembrano ang kanyang plataporma. Magbabalik sa report, Ren De Guzman. Nagharap-harap kaninang umaga ang tatlo sa apat na tumatakbong vice-alkalde ng Baguio na sina Joel Alangsab, Michael Lilawana at incumbent Vice Mayor Honorable Faustino Olowan. Inumpisahan ang forum sa pamamagitan ng pagtatanong sa isa't isa. I asked from you, my dear colleague in the City Council, the Honorable Lawana, what do you understand by the word to preside as the presiding officer of the City Council? The one that leads the City Council. It was your committee who really give the final decision that we will proceed with the modernization of the public market. And that is your stand. My question is, what will we do, especially to all the stall owners and vendors, especially during the construction period? My position is very clear. My position is that let us have to conduct consultation to the people of Baguio. That's why I did not vote. I vote against in the P4. That's my stand. If in case that would be developed, it should be developed in accordance with the plan as approved in a consultation process. That's my stand, the Honorable Lawana, in the city market. I will just ask him,
his political agenda, why he ran for vice mayor in the city of Baguio. This is my last term as a city councilor, and there is no more step for me to step up and except to run as the vice mayor of the city of Baguio. Well, of course, the Honorable Oluwan know very well that during the last election we had been together, but that is the way of politics here in the city of Baguio. Pag-iimbita ng mga imbestor at pagpapautang sa mga maliliit na negosyo naman ang nakikitang isa sa mga solusyon ni Councilor Alangsab para makabangon ang ekonomiya ng lungsod. Makakapagbigay rin daw kasi ang mga ito ng mas marami pang trabaho sa mga residente. Sa usapin ng climate change naman, pangangalaga sa mga natitirang mga puno at kagubatan sa lungsod ang kanyang sinusulong. Hindi na rin daw dapat payagan ang iba pang mga imbestor na magtayo ng mga malalaking gusali para sa negosyo sa Baguio, kundi sa mga karatig bayan na lamang na mas nangangailangan ng pag-unlad. Pagdating sa problema sa mga informal settler na nagtatayo ng kani-kanilang mga bahay sa mga hazardous area na nakakaapekto sa mga daluyan ng tubig, We really need to talk to them and we really need to look for location. However, if we cannot really find areas for them because it's really, the city of Baguio is really constricted, we really need, there is such thing as engineering intervention when it comes yung mga bahay po sa mga dangerous area. As to hazardous areas, of course, by all means, we have to relocate this area. Oray nakad ado kwartam no mat si kanton ti madisgrasya dita anya ti serbina dayta nga kwartam. We have this relocation site in Irisan to accommodate these people. Those who are really within the hazardous area to really be relocated and convert that into a green area, reforestation, ganon. At kung may tubig yan, di yun ang kukunin natin. Yung mga napatayuan na, we have to do something, we have to talk with them. Hindi naman pwedeng i-demolish mo lahat ang mga yan. Bahay na ang mga yan, mga concrete houses na ang mga yan. We have to really partner with them. They will become the guardians of the remaining forest. And of course, we also have to fence. Kailangan bakutan na natin. Bagamat hindi nakadalo si Councilor Sembrano, inilatag naman niya ang kanyang mga plano sa isang press conference. Ang sa akin din po is talagang kahit papano, kailangang busisiin po ang ating mga ordinansan na talagang hindi na-implement. Ang mga ordinansa po, kung tutuusin, should be responsive sa ating mga needs ng ating mga constituent. Isa pa, kung kailangan i-amend ang ating mga ordinansa na nabinbin na po na napakatagal, to make it talaga responsive sa situation ngayon, kailangan po natin pagtuunin ng Nais din niyang may pagkakaisa ang executive at legislative body lalo na pagdating sa usapin sa budget ng pamahalaang lungsod ng Baguio. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, selebrasyon ng Bangus Festival. Nagsimula na. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense.
Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PBA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Formal lang binuksan ng Dagupan City ang selebrasyon ng Bangus Festival. Marker ng Kalutan at Dalan, ipinakita na. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Binalot ng ingay, tugtugan, sayawan at kasiyahan ng A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City kahapon dahil sa pagbubukas ng selebrasyon ng Bangus Festival 2002. Dito lang sa Dagupan Bangus Festival na naman, maraming karavan, nagmula pa kung saan. Papunta sa Dagupan, diyan kilon, may sayawan, likod suwag na sabaan. Sa opening ceremony, ipinakita sa publiko ang Kalutan at Dalan marker.
Simbolo ito ng pagkilalang natanggap ng selebrasyon at syudad bilang longest barbecue in the world noong 2003. So, sinulat po namin lahat ng mga pagkakamali. And we were so determined that in 2003, mapaperfect po natin ito at magtatagumpay po tayo na makamit yung Guinness Book of World Record. And with the help of many people, including the members of PANDA, I remember, JCI at lahat po, tulong-tulong po tayo nagkaisa sa Dagupan City. And in 2003, we finally got the record for the world's longest grill. Dito po siguro natin makikita kung ano talaga ang lakas ng loob at yung spirit ng isang pagiging Dagupenyo. One, we should never give up. Two, we should always be humble. And number three, we should always do our best. Pinangunahan din ni Mayor Brian Lim kasama ng iba pang mga opisyal at pinuno ng mga ahensya ang pagsisindi sa festival lights na indikasyon ng formal na pagsisimulan ng selebrasyon. Kanina namang umaga, pinasbasan ni Monsignor Manuel Bravo ng St. John Evangelist Cathedral ang Dawel River sa ginanap na pisasalamat at ilog. Nagpakawala rin sila rito ng 4,500 fingerlings ng bangus at iba pang mga iba't ibang klase ng isda. Sa April 30, muling idadaos ang Kalutan Eddalan sa kahabaan ng A.B. Fernandez Avenue. Si Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang magiging panauhing pandangal na siyang magpapailaw sa ceremonial grill sa nasabing aktibidad. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. The grounds for annulment have been liberalized by yung recent decision ng ating Korte Suprema through Justice Marvic Leonen. Pero ang tanong, habang pending yung petition for annulment, pwede ka na bang magpakasal? Ito ay sinagot ng ating Korte Suprema doon sa kaso ni Imelda Marbella Bobis versus Esigani Borbis. Ito ay yung si lalaki ay nagpakasal sa isang tao noong October 1985. Noong January 1986, nagpakasal na naman siya sa ibang babae. Noong nalaman na nagpakasal ulit yung kanyang asawa, idinimanda siya ngayon ng bigamy nung kanyang first wife. Upang malusutan niya yung kasong bigamy, ang ginawa nung lalaki ay nag-file siya ng petition for annulment or petition for declaration of nullity of marriage of the first marriage as a defense doon sa bigamy case. And of course, habang nakapending yung annulment case niya, pinapasuspindi niya ngayon yung criminal proceedings doon sa bigamy case. So dito ang sabi ng Korte Suprema, yung subsequent filing of a civil action for nullity of marriage, hindi siya pwedeng gawing basihan upang suspindihin yung proceedings for bigamy. Because nung nagpakasal siya for a second time, subsisting pa or existing pa yung first marriage. At ang essential element ng bigamy, kasal ka sa isang tao at habang existing and valid yung pag-asawa niya dun sa first marriage, nagpakasal ka muli sa isang babae pa. So yun yung essential element ng bigamy. So kahit mag-file ka ng annulment of marriage after malaman mong dinimanda ka ng bigamy, this will not be considered as a prejudicial question at hindi niya sususpindihin yung criminal proceedings for bigamy. Isa pang ni-raise na depensa ng lalaki dito, hindi ko naman alam
na ganun ang batas sa Pilipinas na hindi na pwedeng magpakasal ng pangalawang beses habang meron pa akong existing and valid marriage. Sabi ng korte dito, hindi pwede ang ignorance of the law na depensa. And you cannot say na hindi mo alam kung ano ang nakalaman doon sa Article 40 of the Family Code. Kasi ang una-unang requirement in order to obtain a valid marriage license is a certificate of no marriage given to you by the government para mag-qualify kang magpakasal. So in this case alone, ignorance of the law is not an excuse. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Japanese restaurant sa Baguio City, kinagigiliwan kung bakit tutukan. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, daratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Bisitahin naman natin ang isang Japanese restaurant sa Baguio City na tiyak kagigiliwan. May kwento po si Charles Limon.
Fan ka ba ng anime at Japanese cuisine? 2-in-1 yan sa isang restaurant sa Barangay Lualhati, Baguio City. Alok kasi nila ang authentic Japanese food. Bonus pa ang iba't ibang Instagrammable interior designs. Actually, for this restaurant, yung owner po mismo kasi is a fan of Japanese restaurants. So, pag nag-out of the country sila, lagi silang kumakain sa mga Japanese restaurants. And fan din po kasi siya ng ramen. So, doon po why not magpatayo ng sariling Japanese restaurant and ng anime team. Kaya naman, ito ang trip na puntahan ng mga anime lovers gaya ng magkakaibigang Ram, Dayshawn at Ashley. So food here is actually good. It's our first time going here. I think one of my friends here is already went here, so she recommended this place to us. And I ordered katsudon. Right? I ordered katsudon. I think the food here is very nice. Out of the Japanese restaurants I've been to sa Baguio, I think I will go here more. It was also my first time. So this is actually my second time eating here sa Vivo. The first time I ate Oki rice, it was really good. I was surprised kasi it was super flavorful. Every serving comes with miso soup, which is really nice. I think it's the best miso soup I tried in Japanese restaurant here. And right now I ate the katsudon, which is awesome. The egg is very soft. Alok din ng restaurant ang iba't ibang bestseller ramen. Sa bestseller po namin dito sa Bicol, dito po sa ramen, meron po kami itong Konsu ramen, which is yung original flavor po. Topped with pork belly din po siya, and then creamy broth. Tapos, we have the tantan men, broth seasoned with chili oil, peanut butter po, and sesame paste. Yan po, recommended pa sa spicy lover po sila. Kaya naman, swak ito sa pamilya at magkasintahan na gusto ng kakaibang dining experience. Bukas ang restaurant mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan ito sa Door 4, Romel's Mansion, Villamor Drive, Barangay Lualhati, Baguio City. Maaari ding bisitahin ang kanilang Facebook page para sa menu at iba pang detalye. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.